pa. Di-testin lang ba, dyan sa PF, madiran simply, ilang ba asyaw na po, rendi, masoban ay kubay, youth, nabi balansyos, Joseph, wala Diyosan lang, hindi nakapor, actually, itong Jo, wala Diyo trera ba, ang takapati, wala Diyosan lang, hindi ay work, hindi niya siya kamat, masoban ay kubay, tulong yung ng siyong iway, kibra lang hali kasi, kapag Iyo kan sakhi lang ni jingkli kan gaski akan gaski Come